Ayan guys, ang aking pork siomai. Ayan. Po aking pork siomai. So, tara guys, kain po tayo. Hi guys, welcome to my YouTube channel. Ito ulit ang iyong lingkod, Charlie Agapito Channel. Ngayon na dahil lockdown, so wala na tayong may vlog kundi pagluluto na lang. So ngayon pong gabi ako magluluto ng siomai. So ito po yung aking ingredients, niready ko na po. Yan po ang carrots, shrimp, white onions, green green onion leaves or sibuyas dahon. Yan. Then, of course, yung ating wonton wrapper. Then, nalagyan ko din po ng 1 teaspoon sesame oil, and 1 teaspoon toyo, and ground black pepper, and also 1 egg. Yan. I-mix lang po natin lahat yan. So, maya po. Yan, syempre, yung main ingredients natin, yan po ay yung British pork lean mince. Yan po yung ating main ingredients sa ating pork siomai. Yan, maglalagay tayo ng isang kutsarang sesame oil. Then, isang kutsarang soy sauce. Maglalagay din po ako ng pinch lang ng salt po, yung sea salt gamit po, yung crystal. Kunti lang po. Yan, so mix na po natin. Yan, isang itlog po, pre-range po itong gamit ko. Kikrave ako ng siomai. So, kaya naisip ko pong gumawa ngayon. Yan guys, mag-start na po tayo ng balot, no? So, ayan po, ganyan lang po yung pagbalot, diba? Yan, so, piti-piti lang natin yan. Then, compress natin sa top, no? Para sumiksik dun sa ating wrapper. Yan, pag ganyan lang po natin tutupi. Tupi dito sa gilid. Then, tupi din sa kabila. Then, paikutin lang po natin. Yan. Yan po, diba? Yan. Yan lang po siya, no? Yan, so. So, gawa na po yung isang ating siomai. Ayan po. Ayan, ready na po yung ating steamer. So, lagay lang natin po sa ating steamer. So, kuha po tayo ulit ng isa. Tansyahin nyo lang guys, no, kung gaano kalaki yung inyong wrapper. Ayan, no. So, ganon din ulit. Ipit-ipitin lang. Kung kulang ng mixture natin, lagyan nyo lang po. Para uniform po, o bahala po kayo. Total, pang bahay lang naman po, hindi pang commercial. So, yan.
Compress lang po natin. Bakalan po kayo magpanganda ng inyong siomai. So, yan po ang aking paggawa ng siomai, no? Yan. Importante po, masarap inyong siomai. Importante rin, love nyo yung pagluluto para mas lalong masarap. Hindi po ba? Yan. Ang pagluluto naman po ay laging may kasamang puso para lalong sumasarap ang ating pagkain. Parang shoutout kay Cooking TV with Love. Yan, yung sinasabing masarap magluto dahil may pagkasamang pagmamahal. Si Cooking TV with Love, ang aking Team Cactus na bro. No, yan, ganyan lang guys. Hindi na natin kailangan pagandahin pa. So, continuous lang natin yan guys. Hanggat sa maubos yung ating feeling. No? Feeling. Not feeling, feeling. Yan. Okay. And yung best guys is lagay nyo lang dito sa inyong sa inyong kamay, no? Pabilugin nyo lang yung fingers nyo, yung thumb tsaka yung pointer. Yan, hindi nyo kailangan sa tupiin. So kanya na siya, nakaporma na siya, no? Yan. Yan. Kita, di ba? Simple lang po. Ganyan lang po, mas madali, oh. Yan, para pagdating dun sa bilog na siya kaagad. Nakaporma na siya, diba? Yan. Yan. Tansyahin nyo na lang kung sa middle siya. Medyo kulang pa ng peeling. Compress lang natin. Tapos lagyan na ng konting design. Ayan guys, pagkatapos ko balutin, yan po, nasa steamer na po siya, no? Yan, kita nyo naman. Di ba? Ka-steamer na siya, no? So, nakaset lang po siya sa 20 minutes. So, 20 minutes po natin siyang lulutuin. Yung tubig po niya is 20 minutes sa ating electric steamer. Ayan, habang nag-i-steam po tayo ng ating siomai, ako na may gagawa ng sausawan. Yung simple lang po natin sausawan. Wala po kasi akong chili oil, no? So, ang gagawin po sa akin, iti-twist ko naman po ulit. Dahil sa pagluluto po, laging twist kasi ito rin yung gawin nating paraan. Diba? So, meron po akong chili flakes, no? Tapos meron akong garlic oil. Yan, garlic oil. Tapos, siyempre, wala tayong kalamansi, so lemon na lang. And of course, toyo. Siyempre, hindi mawawalan toyo. So, ganoon pa rin. Lagyan natin ng konting asukal para mag-blend sa asim, alat, tsaka sa anghang. Di po ba? Yan. Ayan po guys. Luto na po yung aking siomai. Yan. My own version of siomai. Yan. Yan po. So, yan po na yung sausawan natin, Ayan. Ayan guys,
ang aking pork siomai. Yan po aking pork siomai. So, tara guys, kain po tayo.